puso at malasakit. Yan ang serbisyong Erigel. Basit ti pugo, ngem nagdakkel tinted na nga proyekto para pagsayatan ken pagimbagan tayo amin. Ket daytoy nga ayat isumet kuma iti subli tayo ken kuana. Nasayaat nga ina, pagwadan nga leader, mapagsanggiran nga gayam, ken kangurnaan ti amin, managbuteng iti Diyos. Dagitoy nga galad ti masapul tayo, iti agbalin nga mangidaulo dito'y segundo distrito ti La Union. Awan sa Bali, Sandra Erigel for Congresswoman 2nd District of La Union. Probinsyano tayo, kakailian, kat naipanakkel tayo daytoy. Masapul tayo nga rod, iti maysa nga mangibagi, kada tayo iti kongreso, iti beneg, iti party list. Kakailian, agkay-kaysa tayo kuma, nga magsuporta iti probinsyano ako party list. Kaisu ti maysa nga pangnamnamaan tayo nga tumulong kada tayo. Maysa nga ina nga naayat kan managtulong. Ken mapagtalkan tayo ti amin akanito. Veni Nola Ortega ang probinsyano ako party list. Aduti pagsaatan mo ni Kurt Martin, imam tuloy dagiti narugyan. Lalo nga agdur asti ili nga pugo, tanagaget kin si pupuso nga agserbi. Ni Kurt Walter Martin tihiboto, mayor tayo dito'y pugo. Kung bise mayor na Joe Basalio, ay dungdung tayo nga pugo. Barong nga rupa, barong nga namnama, ngem saan nga sabsabali. Daytoy agbalin nga sumaruno nga gobernador ti probinsya tayo, ket anak daytoy agdama nga gobernador tayo. Masigurado tayo nga ti serbisyo ken ayat nga iburay na ket kaasping metlang dagiti inaramid ni Apo Pakoy. Amin nga galad iti maysa nga nasayaat nga leader ket adda kinkuana. Ti gobernador ko, ket gobernador tayo amin, dito'y pugo. Governor Rafael Rafi Ortega David. Kurt Walter Martin tihiboto, mayor tayo dito'y pugo. Kung bise mayor na Joe Basalio, ay dungdung tayo nga pugo. Keep on going, Pugo! Go, Pugo, go! Narito na ang mga nagpapagang balita. Bilang ng mga tinamaan ng Omicron variant sa Cordillera, inangangambahang lolobo pa. Paglimita sa paglabas ng mga bata, ipatutupad na simula bukas. Pagtaas ng kaso ng dengue, binabantayan. Lolo na nakulong dahil sa pagnanakaw ng mangga, laya na. COVID-19 patients hinihimok na mag-avail ng Community Isolation Package ng PhilHealth. At kilalanin ang sumisikat na mga awit na tubong Pawang La Union. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Magandang hapon, North Luzon. Hatid namin ang mga maiinit na balita.
Pinangangambahang lolobo pa ang bilang ng mga tinamaan ng Omicron variant sa Cordillera. Magbabalita Charles Limon. Kinumpirma kahapon ng Department of Health ang 2 kaso ng Omicron sa rehiyon. Posible raw na may hawaan na sa rehiyon. To the notion that there's a probability that there are more Omicron cases here in our region, not only here in Baguio City. When it comes to, is it a contributory factor with regards to the increase of our cases? Probably it's really a contributory factor, no? But then I guess more of the direct contributing factor talaga when it comes to the increase of cases ay yung hindi po natin pag-adhere sa minimum public health standard. No? Hindi pa rin kasi maawat ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa rehiyon. Sa positivity rate ng Cordillera Region mula sa 16.78% noong nakarang linggo, ngayon tumaas pa ito sa 17.53%. Dahil dito, mula sa high risk, inakyat na sa critical risk ang epidemic risk classification ng rehiyon. Nangunguna sa mga nakapagtala ng mataas na average daily attack rate o ang pagdoble ng mga kaso sa loob ng isang araw ang Baguio City. Sinundan ito ng probinsya ng Kalinga, Benguet at Mountain Province. Hindi pa naman punuan ang mga isolation facilities ng rehiyon dahil karamihan sa mga pasyente ay asymptomatic o mayroong mild symptoms at naka-home quarantine. Samantala, pinayagan na ng DILG at ng Regional Interagency Task Force Cordillera ang mga LGUs sa rehiyon na magpasa ng mga kaukulang ordinansa at mga resolusyon sa pagkontrol sa paglabas ng mga hindi pa bakunado. Ito'y inaprubahan noong Sabado sa isinagawang pagpupulong ng RIATF Cordillera. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Simula bukas, ipapatupad na sa lungsod ng Baguio ang paglimita sa paglabas ng mga kabataang hindi pa bakunado. Magbabalik sa report, Charles Limon. Sa pagsipa ng mga kaso sa lungsod, isa sa mga may pinakamataas na bilang ng mga tinamaan ng COVID-19 ay mga bata. Mula sa kabuuang 5,420 na kasong naitala sa pagpasok ng Enero, 472 dito ay kabataang 17 years old pababa. Kaya simula bukas, lilimitahan na ang paglabas ng mga kabataang hindi pa bakunado. Those 11-year-old and below, including yung mga 12 to 17 na unvaccinated, will be required to stay home. But they can still go out provided na ang mga pupuntahan lang nila are parks, gardens, open spaces, they can go hiking, yung mga ganon. And al fresco dining, pwede sila doon. Mga operatiba ng POSD ang inatasang magbantay. Actually, handa naman kami kasi ginagawa naman namin dati pa yan. Even from the start, di ba? May restrictions tayo sa mga bata. So, medyo, kunwari sa palengke, may naabot kami minors, dinadala namin sa office. Tapos tatawagan namin yung parents. Kung hindi, may coordination kami with PCPO and then we'll bring them sa the police will bring them sa bahay ng mga bata. Pero malaki itong hamon para sa POSD dahil sa pagpapatupad din sa paggamit ng medical grade face mask. Medyo nahihirapan kami kasi minsan dapat the jeepney driver would help us also. Tulungan nila kami, hindi namin kaya namin all alone. Diba? We need everyone's cooperation. Pag may bata, kung vaccinated ka, asan yung vaccination card mo, dapat they should help us also. Hindi namin mamuktik. In reality, there might be some cases that we can see them or we can check on them, but paano kung sumakay dun sa area na walang tao? Nakakalusot na. Pero we need the cooperation of everyone in implementing this. Sang-ayon naman sa patakarang ito ang Department of Health. I guess the city is now just being strict, probably on the safety of everyone, no?
So sabi nga po natin, and as per the study that we had seen rin outside the country or even here in our country, if you are vaccinated, you really have added protection. Papayagan namang lumabas ang mga ito kapag kinakailangan at kung kasama ang mga magulang. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Nagbabala ang Department of Health Cordillera sa muling pagpalo ng mga kaso ng dengue. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Isa ang pagtatanim ng mga halaman sa pinagkakaabalahan para mapawi ang pagkabagot mula nang nagsimula ang pandemya. Babala ng Department of Health Cordillera, ingat. Dengue, no, medyo binabantayan po natin siya. Though hindi naman po siya nag-rise, but then medyo lagpas po siya sa ating alert level threshold, no. Since of course mga kababayan siguro natin or the community are staying at home, they are doing the plantita kind of hobby, then probably yung mga breeding sites ng mga lamok po natin ay na-enhance. Ilan sa mga hakbang para makaiwas sa dengue ay ang pagtatakip at paglinis sa mga imbakan ng tubig at mga gamit na maaaring pamugaran ng lamok. Pagpapanatili din sa kalinisan sa bahay at mga bakuran. Paggamit ng kulambo, paggamit ng mga insecticides, pagtatapon ng maayos ng mga basura at paggamit ng mosquito repellents. Sa datos noong nakaraang taon, umabot sa 3,994 ang kaso ng dengue sa buong Cordillera. 18 dito ang namatay. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, mag-iisang buwan nang nawawala ang isang 20 anyos na Korean student sa Baguio City. Magbabalita, Jade Abelador. Ito ang larawan ng 20 anyos na si Jin-Hoon Kim o Joseph Kim. Ayon sa kanyang pamilya, huli siyang nakita at nakausap noong December 7 ng nakaraang taon. Ilang mga kaklase naman ang nagsabing nakausap pa siya sa Facebook Messenger noong December 10, 2021. December 21 ng nakaraang taon, muli siyang nakausap ng ilan sa kanyang mga kaibigan sa Messenger para sa planong movie marathon. Hindi ito natuloy at mula noon, hindi na nila nakita si Jin-Hoon Kim. Meron din siyang isang friend na nagsabing last contact nila sa kanya is December 21 po, since nag-usap-usap po sila through Messenger group chat na manonood daw po sila ng movie marathon ng December 22. Kaso, hindi po natuloy yung movie marathon nila ng December 22, kaya hindi din po sila nag-meet. So, bale, ang pinaka-last contact talaga is December 21 po. Huling nakita si Jin-Hoon na nakasuot ng brown hoodie jacket, black sandals at black na bag. May taas siyang 5'6 hanggang 5'7. Nakakakilala na lang po kay Jin-Hoon, pwedeng ipagbigay alam na lang po sa number din po na ito na aking ginagamit ngayon, or pwede rin pong mag-message or chat through Messenger using my account. Panawagan ng pamilya at mga kaibigan, sakaling may impormasyon sa kinaroroonan ni Jin-Hoon, makipag-ugnayan sa 0977-601-3912 o 0947-594-5448. Maaari rin itong ipagbigay alam sa Camdas Police Station 2 sa numerong 0998-598-7742 o landline na 661-1225. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, kulong ang isang lolo sa Asingan, Pangasinan dahil sa umano'y pagnanakaw ng mangga. Agad naman siyang nakalaya. Magbabalita, Randy Guzman. Marami ang naawa kay Lolo Narding Floro, 80 taong gulang, matapos magtrending ang kanyang mga litrato sa loob ng kulungan ng Asingan Municipal Police Station. Dahil daw ito sa pagnanakaw ng mangga ng kanilang kapitbahay. Kasi lolo po, noong January 13, 2022 ay in-implement lang po yung warrant of arrest sa kanya. Ang nangyaring insidente noong April 25, 2021.
So, inireklamo si Lolo noong April 25, 2021 ng di umano ay pag nanakaw ng 10 kaing ng mangga. So, ang version naman ni Lolo ay tinanim niya yung mangga, siyang nag-alaga, so may karapatan din siya sa mangga. Nung namumunga na, allegedly, ay binakuran po ng complainant. Nakapag-usap pa raw ang dalawang kampo at ang hinihingi ng nagrereklamo ay magbayad si Lolo ng 10,000 piso. Pero tumanggi ang matanda dahil 600 piso lamang daw ang tinatayang halaga ng manggang kanyang kinuha mula sa puno. Ang resulta, siya ay pinakulong. Kanina lamang, nakapagpiyansa siya sa tulong ng mga pulis ng istasyon kung saan siya nakakulong. Sa buhay, ang tumutulong sa kanya ay mga kamag-anak niya. So, attorney, tulungan po natin si tatay. At kanina po, nandito yung mga DOH natin. So, nung nalaman namin na ang piyansa niya ay 6,000 pesos at nagkataong pa-weekends na wala rin pong korte, ay nag-ambambag po ang kapulisan sa pangunguna ni Police Major na po yung eleksyon ng kanyang pampiyansa. At ito nga pong week ay inilakad na at nagkaroon po siya ng release order. Wala na po sa custody ng pulis si Lolo, nasa kanyang pamamahay na po. Dahil din sa mabilis na pagkalat ng balita, madami ang nagpaabot ng tulong sa matanda. Ang ilan pa nga'y nagpunta mismo sa presinto para personal itong iabot kay Lolo. Ayon sa matanda, gagamitin daw niya ang lahat ng tulong na ito bilang puhunan sa pagtatanim ng mais. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. COVID-19 patients hinihimok mag-avail ng community isolation package ng PhilHealth. Ang detalye, abangan! Gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po ma-order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Nagpa-rest bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba saan man pumunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may rest bakuna. Napatunayang ligtas at mabisa ang rest bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang to. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Hear the music of our hearts. Let all music take you there. The star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart.
ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solution. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. BIDA, be the solution sa COVID-19. Hinihimok ngayon ang mga COVID-19 patient na sunggaban ang Community Isolation Package ng PhilHealth. Magbabalita, Charles Limon. Sa paglaganap ng Omicron variant sa bansa, karamihan sa mga tinamaan ay asymptomatic o mayroong mild na sintomas. Sila ang pwedeng makakuha ng PhilHealth COVID-19 Home Isolation Benefit Package. Yun nga lang ay hindi napasama dito ang Cordillera. Pero may pakonsuelo ang PhilHealth. Meron tayong Community Isolation Package. Itong package na to para sa isolation ng mga pasyente sa mga community isolation units. Sunod na rin, of course, sa policies and panuntunan ng Department of Health. Ang kaibahan kasi nito, doon sa home isolation, yung home isolation, yung isang member, kapag exposed sa social criteria, pwede siyang ma-isolate sa kanyang bahay. Ito namang community isolation, there are community isolation units scattered per area na pwedeng doon pumunta yung mga nagmamanifest ng COVID. No? Meron silang mild symptoms of COVID na they need not be confined. Sa nasabing Community Isolation Package kasi, sagot na ng PhilHealth ang 22,449 pesos na gastusin habang naka-isolate. Kapag naging moderate, severe o critical pneumonia, pwedeng i-avail ng miyembro ang inpatient claims. Aabot ito mula 43,000 pesos hanggang 100,000 pesos. Pero kahit mataas man ang mga kaso sa rehiyon, ipinagmalaki ng PhilHealth Cordillera na wala silang problema sa pagbabayad ng claims sa lahat ng pasyente sa rehiyon. Tayo po ay nasa turnaround time and I'm happy to say na current po ang claims processing ng PhilHealth. Ibig sabihin ay wala po tayong masyadong delay na hindi katulad sa ibang regions na umaabot pa ata ng taon. But here in the Cordillera, if it's a good claim, we process it on time. Paalala naman ng PhilHealth sa mga mag-a-avail ng kanilang mga claims, kailangan ay kumpleto ang mga dokumento para mapabilis din ang pagbabayad ng ahensya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isang mobile cafe sa Burnham Park ang dinudumog. Alamin kung bakit sa kwento ni Andri Galas. Pagkatapos ng mahabat na kakagutom na pamamasyal, oras naman para pauwiin yan sa isang relaxing na cafe dito sa Rose Garden ng Burnham Park. Mula sa unique na setup, flower-inspired na menu, at sa close-to-nature vibe ng cafe na ito, ay siguradong busog ka na, ma-e-enjoy mo pa ang ganda at lamig ng Baguio. Taong 2021 nang maitayo ang Le Bloom Mobile Cafe. Bagamat noong nakaraang taon lamang ito nagsimula, sila ang tinaguriang first ever mobile cafe dito sa Baguio City. Dumating yung opportunity last year nung unti-unting nakakabangon si Baguio, yung event na Makanta Ko, kung familiar po kayo doon. Sa Makanta Ko, doon namin nilabas si trailer. Doon nag-offer kami doon ng mga coffee na may mga bulaklak, yung mga ganon, yung very Baguio. Doon namin unang nilabas. Tapos parang nakita kami ng DOT, parang sabi maganda to, maganda ilagay sa park. Mula sa magandang feedback ng Department of Tourism, pati na ng mga locals at turista ng Baguio, napagpasyahan na itayo ang Le Bloom Cafe sa Rose Garden, kung saan din naman inspire ang theme at pangalan nito. So ayun, Le Bloom, parang blooming, during the pandemic, parang yun pa rin andun pa rin yung hope namin na
magbo-bloom pa rin si Baguio despite ng mga nangyayari. Kabilang sa mga binabalik-balikan na signature drink ng Le Bloom ay ang Harvest Moon Milk na may pinaghalong bulaklak ng lavender at Earl Grey. At kung mahilig ka naman sa kape, nandito rin ang kanilang bestseller na Campfire Latte at iba pang mga coffee-based na inumin. Hindi rin naman mawawala ang sikat at freshly made strawberry donut sandwich at waffles nila. Bagamat nakaharap pa rin tayo sa gitna ng pandemya, mahalaga na minsan ay makapagpahinga. Pag once na nandito ka kasi sa park is parang very relaxing. So parang kahit pa paano, parang alam mo yun, nakakahinga din yung iba na parang kahit na may pandemic, okay, parang kahit 5 minutes, 10 minutes, ganyan, makahinga lang, ganun. So very happy naman kasi parang very open din yung mga locals natin. Breathe in the air of Baguio at subukan ng cafe nila. Adri Galas para sa Luzon Headlines. Ang daming ukay-ukay dito sa Baguio. At ito nga yung tinatawag nilang ukay-ukay capital sa buong Pilipinas. At alam nyo ba na meron tayong Republica 4653 na nagbabawal ang importation ng ukay-ukay. Ito yung tinatawag ang Act to Safeguard the Health of the People and maintain the dignity of the nation by declaring it a national policy to prohibit the commercial importation of textile articles, commonly known as used clothing and rugs. So meron tayong batas ngayon na nagsasabing hindi tayo dapat nag-i-import ng ukay-ukay. Ang sabi dito, it shall be unlawful for any person, association or corporation to introduce into the port of the Philippines textile articles commonly known as used clothing and rugs when this is in violation of Republic Act 105, yung Customs and Tariff Code. And ito, meron siyang penalty of 200,000 pesos and 2 years to 5 years in prison. So what happens to this ukay-ukay? Nung araw, there was a massive campaign ng Customs Bureau at yung EIIB na huliin lahat ng ukay-ukay. Kaya lang apparently, nagkaroon ng interpretation itong Republic Act 4653. Ang bawal ay yung importation, hindi yung pagbenta ng ukay-ukay. In other words, pag pinasok mo yung ukay-ukay through the Port of Manila at nahuli ka, then you're liable under 4653. On the other hand, pag ikaw ay bumili ng box ng ukay-ukay at ito ay dinala mo sa hangar market at binenta mo, then that cannot be considered as importation but rather a sale of a product. Ngayon, you notice that marami pa rin ukay-ukay stores na being allowed because of that interpretation. Pag nahuli ang importation ng ukay-ukay ng customs, ano ang ginagawa nila? Ayon sa batas na ito, dapat sunugin lahat ng nahuhuli dyan because health purposes to safeguard yung health ng ating kababayan. However, nagliberal ang customs ngayon. Instead na sinusunog nila yung ukay-ukay, dinadala nila sa DSWD para gawing relief goods itong mga ukay-ukay na ito. So, there is a law, Republic Act 4653, on ukay-ukay. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, kilalanin ang sumisikat na mga awit na tubong Pawang La Union.
Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari itong makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Pagplano ng pamilya, hawak ko sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Nominado po sa Awit Awards ang isang Ilocanang mga awit. Pakinggan ang kanyang tinig sa kwento ni Randy Guzman. Patikim ito sa isa sa mga ipinagmamalaking awitin na isinulat mismo ni Abe Esteban ng Bawang La Union. Dahil sa kantang ito na pinamagatang Agsarden, nominado siya noong nakaraang Nobyembre bilang Best Performance by a Female Recording Artist sa 34th Awit Awards. Yung Awit Awards kasi from hundreds and thousands of songs, meron silang mga kinukuhang experts to judge and to parang filter hanggang sa nakarating kami sa top 5 for the category na Best Female Recording. Nakalaban niya dito ang ilang mga sikat na singer gaya na lamang ni Regine Velasquez Alcacid, Moira de la Torre at KZ Tandingan. Domestic violence. So dun sa song, yung persona or yung main na character sa story, masusubaybayan kung paano siya nag-struggle mula sa simula hanggang sa huli na finally nakalaya na siya from her situation. Napili niya ang temang ito upang maiparamdam sa mga nakakaranas ng domestic violence na hindi sila nag-iisa sa mga pinagdadaanan. We have women desks, we have gender and women desks na available na these days. Online, maraming women groups, ganyan. You can always look for people who will listen to you. And I think yun yung pinakaunang step
And isa din sa main na ginawa ng song namin na we are telling you na we care and we know about you. Malaki din ang pasasalamat niya sa suporta ng pamahalaang panlalawigan. Ang singer and songwriter na si Keiko Neserio ang nagwagi sa nasabing kategorya. Nabigumang maiuwi ang panalo, malaki pa rin ang pasasalamat ni Abby na napasama siya sa Awit Awards. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.